Welcome to another mini vlog. So, samahan niyo ako mag-unboxing. So, meron pala ako nabili ditong 11-19 inches LED video panel light makeup lighting tripod dimmable. So, dalawa na po ating nabili. So, every LED light may kasama siyang remote controller and na-adjust yung lightning effect niya, tsaka may pre-battery na rin siya. Perfect po itong gamitin pang makeup, outdoor, indoor shooting, and live streaming at iba pa. Na-adjust din yung brightness nito at pwede nyong babaan, high and low. May natural and soft, stable color temperature. Perfect talaga pang photography, portraits, wedding, and iba pa. So, may 3 inches available to. So, mabibili nyo to sa Shopee or sa TikTok. So, anahin natin yung 11 inches. So, meron ditong small screen lamang, supplement lamp, suitable for shooting vlog. And yung 19 inches naman ay big screen na siya, supplement light, suitable for photography, makeup. Tapos, yung 24 inches, ultra large screen na siya, supplement light, illuminate na siya the whole house. So, very recommended tong ating 24 inches. Perfect sa mga magpo-photoshoot. Multi-angle adjust din to siya. So, ayan yung kinakabit ko. So, pwede nyo siyang iyuko na adjust siya. So, pati yung stand niya, adjust din. Pwede nyo itaas, baba. So, ayan, kasalukuyan nating i-adjust at yung stand niya. So, may iba't ibang option set to. So, mabibili nyo to sa TikTok at Shopee. So, yung nabili namin ay stand set kasi gusto namin yung may stand. Meron din silang wheel set, reflector set, cross bar set, yung meron din silang paglagyan ng phone, clip set. So, pili lang kayo doon kung ano yung gusto nyo. So, susubukan na nating i-tasting to. So, may remote control na tayo, tapos ilagay lang natin yung free battery niya. Then yung sa likod naman ng panel light niya ay doon nyo ikakabit yung saksakan para umilaw. So ayan, isasaksak na natin. Huwag nyo kalimutang pindutin yung on button sa likod ng panel light niya. Saka na natin ipindot yung remote control. Ayan, naka-on off na siya. Perfect po talaga to sa mga kagaya namin na may kagaya ng mga gowns na may mga reflective. Kailangan namin i-tasting yung mga off and on lights. So, ayan, tapos na rin namin i-assemble yung pangalawang stand. So, ayan, ini-tasting na rin namin. So, ayan yung sinasabi ko sa inyo na na-adjust yung color temperature niya. Pwede nyo siyang i-cool and warm and natural light lang. 2 remote control po yung kasama ha. Tinatry lang din namin kung pwede lang sa isa. So, pwede naman siya. Ilapit nyo lang sa panel light. So, ayan. Thanks for watching.